Pero, Dapat kaya nung makakotag na lang. Pwede naman. Na bro. Pinag-i-decide na, tignan mo wala sa inyo TikTok. ewan ko kung tanda na, ba't di ba kaya mag-sign? Ano dyan wala? Sino bang masaya sa pagko-coach niya? Si Bushi Beach naglalaro, tsaka ni Shoulder. Tapos din mo gagawin, hindi player din kasi. Kan. Ano na lang? Bushi Beach, yung ako white. NBA. NBA player, sila Barrett, yung sa OKC, yung point guard na may tem. Yung Barrett, ito. We're coming back. Yan, NBA din yan. Ito, Brooks, NBA din. Canada sila? Kalaban ng Pilipinas yan? Kawawa sa rin doon. Kawawa ng mga Pilipino. Alam na niyang maraming galing na Pilipino. Ha? Alam na naman niyang maraming mga galing na Pilipino. Punta bugbog tuloy siya kay... Kaya, binash tuloy siya na rin doon. Nakita mo yung... Kasi Rendon, tarantado yun eh. Nalakas na yung Italy yan. Starting ng Italy. Ano yung starting niya? Ba, sino? Lakasan po sa Pilipinas? Sila tuloy sila po ang Pilipinas. Lakasan po naman sa Pilipinas? Okay naman. Ito ang kalendaryo?
Man. Matabig kayo sa admin, ano, Dok?